Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-affiliate sa TikTok. Kasi nga, ang dami talagang nag-comment sa previous vlog ko, which is yung free sample approved. At yung mga comment nila is, ma'am, pwede ko bang magpaturo kung paano maging affiliate sa TikTok at paano maka-receive ng mga products. Actually, it's free lang, di ba? Yung mga free sample request. So, ang ano natin ngayon, ang topic for today's video is number 1 is requirements sa TikTok para mag-affiliate, at number 2 is yung paano mag-apply, and number 3 is paano mag-add ng products, and number 4 is paano mag-request ng sample, and number 5 is paano mag-add ng link kapag kayo na po ay nakagawa na ng content. So, let's start. So, number 1 requirements is dapat 1K followers and must be 18 years old above. So, take note din guys na kapag na-decline kayo is pwede kayong ulit na mag-request po. So mga sisi, bibigyan ko kayo ng example kung ano yung mga hashtag na ilagay nyo, which is hashtag FYP, hashtag trending, hashtag recommendation, hashtag TikTok Budol, hashtag TikTok finds. Yun, mga ganun siya mga sis. So, by the way mga sis, pwede nyo pong i-post and screenshot. Okay, balikan nyo lang po yung video, and maraming salamat sa panonood. Don't forget to click the subscribe at notification bell button para lagi kang updated sa vlogs ko. And of course, like and comment kung ano yung mga gusto nyo pang tutorial sa susunod na video ko.